This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country, this is Let's Talk. Magandang araw mga Ilocano. Pag-usapan natin ngayon ang freedom of information. Alam na natin to, matagal na natin itong alam, matagal na natin itong pinag-uusapan, at matagal na rin natin itong naririnig. Pero, ano nga ba ang freedom of information? Ito nga ba ay talagang makakatulong o sagot sa problema pagdating sa korupsyon? Paano ito nakakatulong sa ating bansa? At syempre, gaano ito kaimportante sa ating mga Pilipino? Yan ang ating pag-uusapan sa ligong ito sa talk show that talks about issues, lifestyle, and controversies. I am Derick Gonzales and this is Let's Talk. Mga kaibigan, it is a great honor and privilege for me, of course for Let's Talk, at syempre sa buong Core TV dahil nga po ang ating bisita at ating makakausap sa linggong ito ay is a great man. He belongs to a well-respected family when it comes to politics. Ladies and gentlemen, let's talk to, at syempre, hindi ako ibagbala dyan, siya ang nag-resurrect pala ng FOI or the so-called Freedom of Information. So, Ilocanos, let's talk to House Deputy Speaker Honorable Lorenzo Erin Tañada III, Congressman po yan ng 4th District ng Quezon. Hello, Congressman. Kamusta pa? Mabuti naman, naimbag na oras kada kayo, aming apo. Naimbag na oras. Good day. Yeah, good day. Of course. And thank you so much. Alam ko busy ka at pinagbigyan mo ang aming imbitasyon sa oras na ito. And welcome sa Ilocos. Well, it's good to be back. Alam mo, Derek, I've been to Ilocos, not only Ilocos Sur, Ilocos Norte, last year I think 2 or 3 times. This is the first for this year. At alam naman po natin na malaki rin po ang papel ng Ilocos sa national politics. Kaya kailangan yung mga kinakampanya rin ng ating pamahalaan ay maintindihan at maunawaan ng ating mga kababayan dito sa Ilocos region. Yes, so in the meantime, welcome to Let's Talk. Game na tayo. Congressman, pag-usapan natin ito muna ng of course, FOI or Freedom of Information. Gusto ko lang malaman mo na, what is Freedom of Information? Well, yung karapatan para makakuha po tayo ng impormasyon, yan po ay nakasaad sa ating saligang batas. Sa katunayan, yan po ay nasa ilalim po ng Article 3 ng ating Bill of Rights. At para sa amin, at para sa mga nagsusulong ng karapatan para makuha ang impormasyon, ito'y makakatulong para makapagbigay ng tamang impormasyon sa ating mga mamamayan para sila magpasya kung ano yung pwede nilang gawin sa kanilang mga buhay, no? Kung yung mga kontrata na pinapasukan ng gobyerno ay walang katiwalian, kung yung pera na ginagamit ng gobyerno, pera ng mamamayan po yan, kung yan rin po ay ginagamit ng tama at wasto. So itong informasyon po or freedom of information ay parang binibigyan po natin ng kapangyarihan ang ating mga taong bayan para malaman mula sa ating naglilingkod sa ating pamahalaan kung yung mga ginagawa ng gobyerno po natin ay nakatuon sa pangangailangan ng ating sambayanan. Pero Congressman, the thing is, kumbaga, para bang walang freedom pag ang isang tao ay may takot or the so-called there is no freedom if there is fear, di po ba? So paano pa talaga namin express itong ganitong klaseng freedom? Well, dapat ang tao dapat hindi matakot magtanong, no? Importante po 'yan. Magtanong kung lokal po ito, ano ba yung budget para sa ating bayan o syudad o lungsod? Magkano ang ginagastos para sa anumang mga programa, agrikultura, kalusugan, edukasyon, no? Yes. Down to the specifics para malaman natin na hindi nagkakaroon po ng
wastages hindi tayo nag-aaksaya ng pondo sa mga programa na hindi nakabatay sa pangangailangan ng ating mga mamamayan. Kaya importante nagtatanong yung tao. Sa katunayan, Derek, this is a passive right. This right to information, even if we legislate it, if the person does not exercise it, hindi nila mararamdaman ito. So, importante, yung tao mismo ang nagtatanong at interesado sa mga nangyayari sa kanilang kapaligiran. Totoo yan, Congressman. Just because, I just don't know, is it true ba na dahil ang mga Pilipino is para bang, o binabaliwala lang nila, o di kaya para bang yung tipong niresurrect natin itong FOI dahil na nalalaman na natin na para bang yung mga tao, ang mga Pilipino ay para bang nagbabaliwala na. They don't want to know what's the right, what they want to know. O probably, para bang wala na silang right to speak. Hindi naman. Sa tingin ko lang, kulang naging kasanayan na lang ng ating mamamayan na kung ano man ang sinasabi ng mga opisyalis ng ating bansa, yun ay totoo. No? Kung ano yung ginagastos ng ating bayan, yan ay totoo. Naging kasanayan na tinatanggap parati ng taong bayan. At kung minsan hindi nila nalalaman o hindi nila nakikita na kung hindi sila magtatanong, yung mga katiwalian ng nangyayari sa ating kapaligiran ay lalong lumalaki dahil sa hindi nagtatanong yung isang mamamayan. Kaya importante itong panukalang batas, no, para sa lahat ng sektor, para malaman kung ikaw ay magsasaka sa isang bukid, no, gusto malaman ninyo bakit yung presyo ng palay ay hindi tumataas, no? Pupunta kayo sa NFA, ano nangyayari sa NFA, no? Nagkakaroon ba ng oversupply, no? Nagkakaroon ba ng illegal smuggling? So ito'y nakakaapekto sa presyo o na binebenta ng isang magsasaka ng kanyang palay. So kaya importanteng may kapangyarihan ang ating mga mamamayan para malaman nila kung ano yung mga polisiya na umaapekto sa kanilang pangkaraniwang pamumuhay na pwede nilang ma-adjust o ma-question, no, sa ating pamahalaan. Pero Congressman, alam natin, we live in a democratic country, right? So alam natin ang demokrasiya ay kailangan pantay-pantay lahat, equality at saka freedom. Pero bakit mo ni-resurrect ulit itong FOI? Di kaya masyado ng redundant? Hindi naman. Bagamat masabi po natin, sinasabi, may karapatan naman magtanong. Ang problema dito, sa naging kasanayan rin ng ating pamahalaan, no? Dinidribble ang mga taong bayan. Kunyari, we ask them information. Ang ginagawa ng ibang mga ahensya, i-acknowledge yung request mo. We will respond so many days. So after that, you will not hear anything from them. Kaya importante itong freedom of information. Itong batas ay naglalatag kung ano yung proseso na dapat sundan kapag ikaw ay hihingi ng impormasyon. Ngayon, at ito rin ay naglalatag ng proseso kung ikaw ay hindi bibigyan ng impormasyon, ano yung dapat mong gawin. At kung makita na yung head of agency ay nagkasala dahil hindi siya nagbigay ng tamang impormasyon or walang basehan yung kanyang pagtanggi, no? Pwede po siyang parusahan. So dito pumapasok yung sinasabi mong fear aspect, no? Dapat may konting palo sa mga heads of agencies dahil karapatan ng mamamayan na makuha yung impormasyon. Bakit mo tinatanggihan? Yeah. Final question before we pause for a break, Congressman. Mamaya pag-usapan natin yung informasyon na dapat malaman talaga ng tao. So as we all know, this is a public interest, di po ba? Yes. So sa pagsulong mo nito, pag-resurrect nitong FOI bill, paano mo talaga mahihikayat ang mga tao na magkaroon ng interest na para i-exercise nila at i-express ang kanilang rights at para bang kailangan talaga yung tamang informasyon na tama talaga binibigay ng mga heads natin ng bawat komunidad? Well, alam mo, Derek,
maliwanag naman tayo po ay naghalal ng isang pangulo noong 2010. Ang kanyang plataforma ay kung walang korap, walang mahirap. Yes. Ang freedom of information ay sandata, no, ng ating pangulo o ng ating mamamayan para labanan ng korupsyon. So, importante na ang taong bayan mismo ang tutulong para kumbinsihin ang kanilang mga legislators sa kanilang mga districts, no, mga kinatawan nila, para itong panukalang batas ay may pasa. Sa katunayan, itong Freedom of Information Bill, House Bill 53, na ngayon may substitute bill, wala pang numero, ay set para ma-approve ngayong Mayo. At taon na to. Taon na ito sa committee level. And once it's approved in the committee, it will go to plenary for plenary debates. Sa tingin ko po, may pag-asa itong panukalang batas. Nakausap po natin yung ating mga counterparts sa Senado. Okay. At sila mismo ay uma-action dito sa panukalang batas na ito. At sa pagtansya po namin, kung hindi po kami nagkakamali, baka matapos po itong panukalang batas at maging ganap na batas before matapos yung taong 2013. Ay, 2012. 2012. Pero bakit parang ang tagal? Pero mamaya mo na yan sagutin, Congressman. Yeah. Okay. Yan mga kaibigan, nawalitan Congressman Erin Tañada III. Mamaya po sa pagbabalik ng Let's Talk, pag-usapan natin kung ang FOI o ang Freedom of Information ba ay sagot sa problema ng corruption. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk. But in the meantime, panoorin mo muna itong video para mas malaman natin kung ano nga ba ang sinusulong ni Congressman Erin Tañada sa Freedom of Information. Ang daan tungo sa makabuluhang pagbabago sa serbisyong bayan ay isang bukas na gobyerno. Ito ang pinakabuod ng Freedom of Information Bill o FOI. Nagsimulang itulak ang panukalang FOI noong 2001. Ito ang naging hudyat sa pagtatatag ng pundasyon ng katotohanan. Dala-dala ng FOI ang prinsipyo na muling bubuhay sa kapangyarihan ng mamamayan. Ang malayang pagkuha sa mga opisyal na record, dokumento at papeles hinggil sa mga opisyal na gawain, transaksyon at pasya ang siyang buod ng Freedom of Information. Ang SALN, dokumento sa pagkakautang, mga kontrata, budget ng gobyerno at mahalagang impormasyon hinggil sa usaping pampubliko ay abot kamay na sa FOI. Ang FOI ang magtitiyak sa pagpapatupad ng isang tapat at malinis na pamamahala. Sa pagsulong ng FOI, tinatatag natin ang pundasyon ng isang malinis na gobyerno at pinuno ng bayan na may pananagutan. Layunin po ng FOI ang isang lipunan na bawas ang korupsyon at walang pakundangang pagwawaldas ng kaban ng bayan. Sa pamilyang Tañada, sa diwa ng isang tapat na paglilingkod mula sa aking lolo, Senador Lorenzo Catani Tañada, mula sa aking ama, Senador Wigberto Cababi Tañada, at inyong lingkod ay patuloy na nagsisikap tungo sa isang tunay at tapat na serbisyong bayan. Sama-sama po nating itaguyod ang Freedom of Information, sandata natin para sa makabuluhang hinaharap. Ako po si Congressman Lorenzo Erin Tañada, para sa tunay at tapat na serbisyo publiko, sagot kita.